Ating ke pong seseng aso king parokya, si Chuya po, at memorit ke po kay aso ngayon eh. Tapo bang balaman iba't ng dintang ya, amo ng ausande bunso, ausande pong baby ko, ngarap po rin kayabi ako, nepo. Tapo bang bala mo, mika anak kaming keng parokya, potang kay, ausanin nining kayabi ako, meto, bunso, lika rito, nga na po, tatagalugan niya po, sosyalya eh. Baka ta, aintindihan na rin aliwang anak ka pupunta, maksi, balino po rin anak ini, taga-tagalog no rin buisit, kabang pangano man, ngarapin po niya. Banta po masanay ini nga so, nepo. Yung mga katula na pingaso ngayon eh, si Tsuyang may sabi, typical ka rin sityo, mga latila po. At nung kingkayan, si Tsuya pong madagul. 8 months siya pa mo, 6.2 ya po kilos. Nga napin yung doktora na po, kembet na, ang bigat mo July. Nga na po, inlagyo na po July. At ne po king katako, kabang mamangan kami, tsuken lele mo, kakaong nga naman, buri na po, didinan me. Neng minsan pangetin niyang gewa, impong gagawa min panyuhul kaya, we give the dog a reward. Neng kayo makanyang pinggagawan dan potan ti train me, banta tukiya keka, didinan me ang reward. Nya pumumuna, sa salimiya po karening biscuits para kareng aso. Potang ating kenturut, dinan miya. Potang ausan miyang ebisan lumapit, dinan miya. May lumoya po. Ngayon na buri rin biscuit, sinawaya siguro, mantun na naman aliwang panlasang harapin po. Pero typically, nung pansinan niya po, buri mong tukiya keka, show a reward. May mulaya mo po yan. Mintaya keng aliwang ketang kekaming sala. Ausan me, nakapupuntalan. Uling buri na makyalong niya, tagalan kayo. Para kapya po. Bisa kang mga lambot. Tagalan me, ano po kabilis, nang gawan mi po, mamaya palto kem biscuit. Potang kahit tulid me kayo, tukyanan na ka. It's a way of reward na lumapit siya kaya ka. Mo po keng aso, andiyan ka rin tao. Ko po sasabihin, di na may reward na biscuit yung tao, ba't na lumapit siya kaya ka niya? Nung type me, di na may waring biscuit. Alin po, my point is, lawin nyo po rin kaya katamong establishments. At yung po meto nga board ka rin, nang kayo makabili, employee of the month. Nga na po sasabi, kay makabili yung picture. Eko po balo nung gagawan da keng radyo kay nita. Ninitam peka masipag, peka dependable na tao keng establishment. Halimbawa po rin yung food chains tamo. Potang lawin nyo po tilang whiteboard keng meto nga corner. Pabaludan nung nino itang of the week, of the month, empleyado da na mag-perform masalese. Potang akakit mo po reto, at lalo na nung kakilala mo reto, you feel proud. Hey, balo kayan. Ay, barkada kayan. Iwari niya po. Potang lawin mo kitang tao, ita pong karela, it is not siguro kasanting niya po. Nung gawa na ng kumpanya ita, di na naka-reward as a money. Iwari niya. Kaburiya, ikan jangi kayo po, deng magobra kayo ng radyo, potang ikit may lagyo mo, alimbawa, King Bor, nga naman kanya, employee of the month, nga na, kaya ting ka-reward, 50 pesos. Feeling, po, basta ting ka-reward na biyara, ngarapin po, and your reward sometimes is something material, iwari po, pero, po mag-measure, kekang pagal, iwari niya po. Pero paano mo, what really is important, ngarapin po, nang kahit di nang dakarugong certificate. Sabihan mo po siguro, nanang king certificate ay nipakabsya na ako, wari. Apang ang kewari. Di sana din na akong pera, bantam yating kumpanya malengke. O yan po yung kekanan reaction. Pero for people who understand, ngarapin po, itang certificate ito, masakit siyang mabura. King isip, ang poking lawe, daring kayabi mo king obra. Bakit? Sipan mo, ikang kinilala lang the best for the week, the best for the month. Harapin po, makabos pong sipagan kemeto nga tao. Siguro nga kupin, secondary niya mo itang sa tempong aliwa po, tayo ting isipan, that's the money, equivalent money. Pero balo tamo, kay dinanda ka, mangkanuya mo, harapin po. Kitang balo ko po,
Imbibeda po karang empleyado do, mami ala itang bandang Christmas, na employee aretang 10 years, 20 years, 15 years, ngarapin po karang empleyado do, potangkay, di nanto pong material bagay. Pero itang recognize da ka, maging faithful ka kayong company for 15 years. May tumimboy na sabihan nito, talagang may nikobra ka. Ay wari po, may natili ka kayong kumpanya, ketang eganaganang mga palyari kanin, at yuka, kami resign, ngarapin po, at you are kinilalada ka ketang sipagan mo. At nano po nga usta mo ka rin eh, these are rewards, recognitions, keng kekandepatan kimbye. Ninuwari nga bisa makanito. And then simply, keng pamilya, ay nga anak kong masipag. Ika naman mo, nakaburi. Iwari na po. Ako po, putamuli ko kimbale. Agad ng kutang mako. Na naman po sabihan, ing anak kong pogi. Sana naman tayo sabihan. Uy, mako naman na masasabihan ka ako ito. Agad na po sabihan mako. So feeling, anak ko kanya mang pakiramdaman. Nanong buri mong kanan. Wari po ne. Tangi kita nga ka makanito. They want to give you something special. Wari ne. Ikapangkut nanda. Anam keng mikakapatad. Potang kay ikapangkut nanda. May bug ko po sabihan, andyang nano po, pero ako ata mas buri ko nung ausan nyo ko. Pogi kong anak ng buri mo. Mamiro ko mo po. Pero if you are being recognized for who you are, wari po ne, even kempami kakaluguran, ay peka magana kamin diling kaluguran. Alakang aduan na enaka enabie. Saup, nganapin po, eman material, nung itang physical presence na at naka-importante nga. Didinan tamo pong pansin iti, uli we want to recognize the goodness na puning balang metong at metong kaya katamo. Atin po kasi imposible nga la. At itong goodness sa ito, di tataya po didinan kabaldungan na sasabihan tamo, itang kaya pa na ating ulaga. Ngarapin po. Kim po may basang ebanghelyo, kim pong English translation, atin na pong dinagdag a word. Kim pong digdag ng word nga na po, and you will be rewarded 100-fold. Tapos yung sinabi na, and you will be rewarded 100-fold. Nano itap 100-fold that you will be rewarded. Kanya man po siguritan when you are being rewarded 100-fold. Kadakal. Sana nung pera lareta, kadakal ng kadakal. Po. Pero what is it na sasabihan na ng Ginoo that you will be rewarded 100-fold? Ito pong gospel na po, halos katuglong na po ng gospel ngayon. At ne po, lawen tala rin nga doang gospel na may tutuki, at nalapuking kasakit when we look at it in our human perspective as a person. Napon, Ginoo, nanong ka na akong gawan bang at tamikabiya kong alanganga? Kwento na kutang na po ng metong anak kamabandi. Nasabi na ning Ginoo, tukyan mo rin batas. Ay, tikyan ko nala po nga na. O ngeni nga na, kemit mong lugod, linawin linawin mit mong lugod, nang sabi na po, pisali mo yung pibandyan mo, ibigay mo ka rin pakakalulu, tuki ka kanako. May kuya pong malungkot. May kuya malungkot. Bakit? Pipagalan mo pinaman? Imaginan mo? Pinanmemba ng pigpawasan? Sabi na pinitang kakwento ko po napon, na mag-bless ko pong bali, nga na, among kalambat kumpi, pagalan ng bagay ngayon, nga na po. Wapin naman, mong wala. Pabure mo waring mawala, yung pipagalan mo kay makabang panahon, na po kabayat. Wari po. Gospel for today. Nung bisa kang tuki ka na kung nga na po, kailangan mong lakwan. Ino po rin palakwan na. Ima mo, itatang mo, ring kapatad mo, ing pibandyan mo, ing gabon mo. Nga na po sasabi, kay katamo ng Ebanghelyo, rini po rin kaluguran tamo How can you abandon your father? How can you leave your mother? Na para kay katamo po rin Siguro pa din, aliwa sabihan daw, ima ko po itatang ko kaya lakwan, pero ning kapatad ko, lakwang kulab, busita rin nila, nung ikit nung aliwaya, ako manyad lang manyad pera. Harap po. Joking po po. Pero how can you leave these people na they are a part of your life? Kadayara ka, pang nanong panggawan mo nga kupin. Nanong pa mo rin kay kang kabilyan. Kadayara kayo
I will defend you. I will take care of you. Kasanteng na po. Sana makaninita mo ugali, balang metong kaya katamo. So nanong pong akit tamo, sabihan na, you have to live. Nakwan mo la. Nakwan mo yung pibandyan, lakwan mo la, uling atindatang kaya a reward 100-fold. Kaya pong experience ko, tutuya pong tutuy ta. Apansin ko po kaya sarili ko, pota pong matako kong pera, mawawala yung pera. Napansin niyo po, kayo, kapilang ko makwenta kayong pera, kanita mawala yung pera. Andiyan na namong bilangan, andiyan na namong isipan, may kagyo ini. Wari po, feeling mo kayong sarili mo, kote darakal. Pero potang mo papansinan, literally, yung pera, otak darakal. Kabud natin daratang. Potang alang-ala na katay mo papansinan. Kabud na mo ting manabot kay ka. Among para kay kaya po ini. Kako po o po kempisamban. Kay kaya po. Ay salamat ka kuya ya kempisamban. Potang buklat me po kay sarili mo. Mabigla nakakabud. $100. Nanong sabihan mo kay sarili mo. Ay kaganakaning ginobalo na nga na akong pera. Nang kaya po, warin At nang minsan, kung toro po maging kuripot ta, kanita po mawawala. Pero po tang maging generous ka, otat kanita darakal. Sabi natin po nining metong kakilala, among, meteya po itatang ko, pero nang atyo kong hospital, nabili na po ka na ako, bayaran ko po kano itang utang ko keka. Tunututo naman po, sinopang kay tatang na magka-problema yung uling kulang niya kayong pamag-aral ka rin anak na. Di niya pong agastos sa pera, kayong pong parokya. Sabi ko, takpan mo itang ginastos mo, bate ka makarine. Binyan na po. Sabi na po ning anak na kanako, panabili na pong tatang ko, bayo yung mate, bayaran ko po kaning utang na kaya. May book ko pong mga luwa. That was already 12 years ago. May kadwa na ako pong parokya. Niya po, agaganan ka na panin tatang, itang utang na. Sabi ko po kay anak na, paboren mo na ita. Kalambat ng panahon, kalambat na ng pelitan ng Diyos. I do believe, pelitan na ng Diyos. Karatang niya, ganang may mandatang, na imumampanay na yan, at indintang. And I think that is the reward. Kadwa nga na po, kaya kata may basang ebanghelyo, din pamilya mo, lakwan mo lang. Ay, totoo po ito. When you give priority not only to your blood relatives, but to people who are around you, karakal mo kapatad, karakal mo kuya, karakal mo atse, karakal mo wale. Yawari po. At you have become a bigger network of people nga rapin. Potang balo mo at panamdaman mo po ito. Penamdaman ko pong matindi. Anyang makobid ko po kembusita o mekron. Penamdaman ko nung pakanano lakat, hindi rin taong makapaligid ka na ako. E po itang, among pangadira ka, among migpadala akong makanini, among magpasikan ka. E wari po, these are the people na potang lawin mo kayong sarili mo, nanong kewari ini. Parokyano kaya mo. Pero because you are not confined with your blood relatives, you are confined with the people around you. Ding binyanan ng Diyos, ding pekamalanan ng Diyos nga, idela na ng Diyos kaya ka, I do believe you will be rewarded. Hanapin po. Nanong reward tamo, it's not only because nanong gawa mo ngini. Alim mo itang ekamigdupang pera, maging generous ka, alim mo po ito Alim mo naman itang huli na nitang maging malugod ka, karang taong makapaligid kaya ka. Akakit na nga po ning ginuita, pero yung matindi na nita sabi na po ni Ebanghelyo, potandatang ang panahon, may kabiye kang alanganga. May recollection kami po napon, nandiyan po medyo kakaba. Sabi na po nining kaya kami recollection master. At niya po kanong metong akaluguran, at niya pong sakit. Nga na pong sasabi, malapit na po mate. Yung po kanong sinabi ng nung kumabiya ko pa, ay salamat. I will still given the chance to work for the Lord. Unin pong Achuken Ministry na ninggino. Nasabi natin, makadagdagan ko pang makapag-obra. Pero nung mate ko man nga na, ay masalamat nga na. Akit ko ne, nung ninuin ka na akong susuywan. Akit ko ne, nung ninuin ka na akong luluguran, kimbye, in ka na akong gino. Sana po makantatama ng attitude niya po kimbye.
all what we have been doing in life, in pagal, inimpanto ng tamong reward, in recognition babeda rin tao kaya katamo. Sana kayang katatawde, in talagang akapami recognition kaya katamo, in Diyos, uling maging maingat tamo, maging talasuyo tamo, maging masipag tamo, kitang nano man bibena kaya katamo. Really, we will be rewarded more than what we think. Nga napin po, what we want or what we have in life.